kang nalalabsat araw marambang ulandis nga bukram namin aking man kandilang lupuan ang namseg ng maris na panusipin na labagang sumungat di altar ay nagswerte at kunkunadang bisang titrahin na butaw tibukon na ay nakalaplapa na kasalay tibiyag makatawin min nagdenden na ay nagsiksilat tatakas to'y meti mandar na ingkaman ng isang kalbasan na ingkaman payak sagad di barangan ingkaman kalangay ingkaman kalangay ingkaman payak labagit kalbasan na ingkakirkiran kusina kensileta ingkaman kalangay ingkaman ay naglay ingkaman di harap po ang mga asawa ang sa balim at hindi turong tiyak ni namnama barbaring mamaliw anos kendong ipay kulatang tawan man naglabas si sulat at mamandar na ingkaman mga isang kalbasan na ingkaman payak sagad di parangan ingkaman kalangay ingkaman kalangay ingkaman payak labagit kalbasan na ingkakirkiran kusina kensileta ingkaman kalangay ingkaman ay naglay ingkaman Palinti harap ako ang mga asawa talon tibungan niya yan na yatinan ano sa kulata siya kung tinamaliw ta siya tinagayat na pintas na asawa dapukin niya yatay takdira kung hindi pamilya inakman mang isang kalbasan na inakman payak sagad di barangan inakman aklangay inakman payak na bakit kalbasan na ano araw tatlo na